Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines, YouTube channel. Welcome to my traditional Hilot with Hiling. Ayan, shout out sa first viewer po. May hapon sir. Gusto lang pamati. Kami akong siko na anak na dati ko na Ha? disipit ko. Kay? Mara kami na ako na naisip tugat. Oo. Kay mahal na akong kay sakit man diri. Na akong likod ko. Bagulang? Kaya na pod. Dugan na po. Pas na tulo to eh. Ang kanang musiko? Ano man unsong na nadisilas ka dipod na Tukod ba niya? tukod sa kay Paano dulang basketball na tukod. basketball. Mamrog. Tumba ka. Natukod siya niya. Nisaka ni anak. Saka? Tapuan. Pero gipahilot mo. Oh, ipilot. Pero ang ugat kay sakit man wala may diferensya diri. Sakit pa sa pero gamay ra. Sakit kay siya mabuna di pwede Oh, kanang masumba. murag wala na murag mabangga paron. Oh. Di Ana. pwede mangusog ug kuan kay kuan ang ugat diri. Sige sa pa. Ang likod pod. Mm. Diri oh. Tulo na pud ni katuig mo gyapon. Tulo na pud ka tuig. Asa na bit kanang dire? Diri oh. So may hawak yun. Ang pagkakuan na kuan ni pagka kuan di tikilan ni pagka madi na juga tindog, bisog ng tindog. Ano ba? Gusto pa na basketball ka po? Sobrang tiyad. Ni titi. Sobra ka? Tiyad? Ano tiyad mo ka? Liap? Pinawi ko, no? Kinawi man ang dagdula man ang tiyad. Anong ano good? Kuwan na may pagkasamboy na eh. Di titi akong diri. Samboy lim yun. Samboy lim. Bright pa to samboy, kaya murag na dugay. Undang na lang ta. Pero baldag yun. Pero at least wag yung kaysa nakuhan. Niundang man siya, wag yung na, ano ba, dagang kay sumpay. Nya maulian lang kay. Pero nahilot na, gikan na ito pagkang anak. Diri wala ang likod ako lang kamot. Ang nahilot. Ano ba, ito pahilot mo? Hilot po, tulor kami noto. Ha? Tulor kami noto, sa pag-ayo. Wala mo na ko siya napahilot yun. Maulian. Ayaw ba, grabay ka ako kailan mo pag-ailo. Nagtulo ka tuwig, wag mo gyud naulian. Nagya pa yung pamina mo? Asa man sakit na puso ko, matulog, maglingkod, magkuhan. Pag mahagok, mahagok ko sakit na kayo. Diri ang tuturan, yan ako na ko sakit ha. Ano sa? Ang ba't yung binuwi? Tanong taga buwan. Buwan? Blukon, dili sir no? Blukon, dili. Lukon ko. Kailan ka ni, kuhan, yok-yok. Yuk, yuk. Kasi, dili. Ang John, kung ano Katay. yung gilan. Oh, si MJ, Gilar. Oo. Pag naman ko, nandun ko ng na. Si yok-yok nilar ka na po. Si yok-yok nilar ka na. Nasa? Manila. Kukoy? Yok-yok. Katong manghod? Dili, tis kokoy. Katong manghod? Manghod. Saan kumbalo na ito? Or ba sila ka ng mura o striker? Kadipi. Natanan ba? Sige, sige lang. Kung sa bagay sir, kamo asiko, hawak, Kasi nang duwa, kanira ko siya yung diri. wala nilain. Usay-usay mga ginagmawa yun. Wala naman. Ano mo? Dito ko po. Diri kay mo, hindi kay paupan na tago ra pud. Unsa man na? Wala na yung mga na nabiyang. Wala mapiyang. Pero wala kayo mga sakit-sakit sa lawas ng kamay. Wala tunga, putas, na, sugar, high blood, okay ra. Likod, may sakit. Wala man, ganun diri ra gyud ako. Ano na good? Sige. 3 years na. Sige. May nakabalo ka ha? Kapag gani isa? Ah, Kapag isa, balik dire. Kaya ni mo to? Ginoo re bahala. Yuslir. Kaya to niya. Ginoo re bahala ko Ito di. naman yung ugat ako. Aw. Basketball yapon na. Pero to asay grabe nila tong nadisgrasya sa motor nga dali. Pero mo ni ay gito. Nang hawa ang bukog dali. Nang hawa. Nagyo sa X-ray, nang hawa man eh. Ulian. Naabang mo. Ipakita ko sa X-ray, may hawa ang iyang bukog. Hindi pahindot mo doon, may mo. Lagi doon, masikuha din sa hospital. Hindi ah. Basta mo doon, di man ikaw mo, trapod na. Nakaroon, gusto mo lagi padagang motor. Magpausap. Sab yun, sige lang. Ana ra man na. Pero isa mo, ano yung gito ba? Kaya dabaw ko to. Sige. Asa ang balay mo man sir? Nagadabaw ko. Dabaw juga. Buhangin. Buhangin Dabaw. Mo ba? Sige. So ayan, shout out sa taga Buhangin. Buhangin Dabaw City. May nabot ka dere. Diri may nasa good. Shout out sa taga Buhangin Dabaw City. No, nasa sir dere no, nadungog ninyo yang kuan, yang
testimonya, no, 3 years na niyang ginapamati ang niyang sikong murag natin na ipit, nga kaniyang hawak yun kalikod, no, sakit, no? Kung dili kay sakit, Sakit din mo, bako mo ko. Paglikod, kaanak din ko. basketball pa ka. Wala, yapon to. Pero masikitan, wala man. Pero ako lang din, pag basketball ako yung kamot, hindi makakampak. Bato yun, huwag ka di pagkamahadlok ng masamutan. Ano mo sa bangga, gud ba? Bigat, ganig ulan. Binangga ay, biya yun ano, napay tuyo yun kayo. Na, di binigyan eh. Pag-drive gani, di ba, sugaton pa dyan. Pag-anak ni mo, agay. Mahana ba? Ano, masangit lang ba? Sige lang, okay rin na. Pag ang tiil na yun mo ko, diya undang yun. Tiil man, no? So, sige lang, so tabangan na to sa isang mamayo, no? So, inubanan sa pagkampo sa Ginoo, kaya di mag-ibig ko sa Ginoo, yun, no? Yeah. Muna yung naitabo, matingala ko sa YouTube, pati Facebook. Oo naman eh, ang Iso Kristo naman ang namanggawas tanan. Tingala siguro ni ba? Daghan naman kayo mga banggiitan. So silang, no, siyempre tanan mo doon sa kuha, manikamot sa kuha, tabangan na to tanan mo doon niya. Salamat po kay Sir, kay girekomenda ko ka no. So yun siguro si Sir sa kuha, kay girekomenda man ka. Anak din ko siya nga. Ano yung isa na? Pangita po sa kuha. Alay, diri. Ugay na dyan hindi na Oo. buhay. Lutong ka na yung mga. Kaya makalugar po ka Sir, subscribe sa kong channel. Nako'y channel, YouTube channel, Eric Hilot. Kani siya mo ni. Eric Hilot na kong YouTube channel na siya. Man lang madungag ang isa, no? Wala na, 1 million na. Wala pa. Ayaw ko yan na kinang 1 million. Para magkabuang nataan nagdawat. Kabalit pa Magkabuang natagdawat na to ang kwartaan. Ginagmay lang kay. Hindi nga Ginoo nga di na to pakalitan. Hinahinay ra. Kasi di man gutag agwanta og kalipakaliton ang tao, ano? Pagkalitag ana bang kwarta oy. Nahinay lang kay bisag mausab. Di na ya manghilot. Sige na nagdawat. Sige. Nya shout out pa sa kong masuki diri sa Digo City, Davao del Sur. Sa akong mga subscribers, nag-comment, regular viewers na po, maraming salamat po sa kung kadadlaw nagakuan. Kaya katong nag-comment din ako taga Cebu. Katong giingon nimo, no, kung nakatanaw ka karon, pas mo sa kusog na siya. Kung may time ka, i-try pilot din sa inyo ha. Ano, kung di ka kaya, dali ra na sa kuha dali ang pas mo sa kusog. Kaya nag-comment siya sa kuha, kung ano din yung hap niya yung kuha, mga kuha, pasmado siya. Okay man, bro. Mulungol daw ng halay, way kusog. Wala na lang, pas mo, ginasasat out sa taga Cebu. Kalimutan ko sa mga pangalan, sige lang. No, niya, siyempre, shoutout na ko ang top 12 countries viewers. Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, Indonesia, India. Thank you so much for watching my YouTube channel. Guys, siyempre, number one, salamatan ako ang Pilipinas. Maraming salamat. O sa mga nangutana sa kong location, no, itong address na ko, taga Digo City ko guys, Barangay Sumon, First Ram Street, Ordina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Kaya kung ganun mo mag-friends ako, doon ako Facebook, Eric Hilot ang binisaya, Eric Hilot ang itinakda, o kung Eric Hilot ang traditional. So kung ganahan po kag-hilot guys, mahili kag-hilot, tanawan ni guys kung ganahan ka o traditional hilot. Please subscribe, like, comment, and share. Ayan, so maghilot na ko, first po, subscribe po, shout out taga Davao City. So ayan guys, maghilot na ko. Mo ni favorite na ko ang backping. Ayan. May favorite na ko nga hiluton kani yung nasa likod. Ayan. Ang kato ang kanto. Tudlo niya ba? Ito na dito bitin. Bitin pero kahit ito. Naidala ba? Suko eh. Pinagagagian na manambalay. Ngayon na yung kanto, patiyan ka na. Silisan hindi. Adlock mga ganito kay inang. Nabilag itong, Yan na lang ko. Adi po pwede. like ka na rin siya. Suko mo dyan. Kuman ito, yaw. Hindi, ito kaluma na. Patay na. Sumutura po na. Di matanan mo tuugod. So, mag-bless ka gani. Ha? Hindi mo ito i-bless ka. Wala. Dagan mo i-bless Ato dire ka itong naibog ko. Ano ni Sword Maga? Naibog. Naibog ko niya. Uy. Ngayon mo.
Ay, ito itong isa ba? Naputulong ugat ko na ito. Grabe, no? Madula ko mag-basketball, pero taon-taon, mundan na. May maring sakit na gila. Pero na, doktor na. Wala po. Mura ipa-doktor na niya, Paul. Pero ganun siya. Lumugay na, mga 5 katuig na. Kabang mga aksyon na sa takirong, gulang-gulang na ba? Sige, gapon sa gula, pero na-apil na itong pas mo, panguhot. Sige, tinod pangalan? Ha? Paul. Muna yung tinod. Paul. Ha? Paul Christian. Masa di kayo magdula, sir? Ha? Di masa, hampat, unas, ligo, hapon gabi eh. Ba't ko rin na naligo? Asa manibigan ng pas mo di eh? Kuhan na, trabaho. Ba't ko rin na naligo? Hindi ko magtrabaho, maligo. Unang-undangan na, sir. Sus, hindi na maayos eh. Ang tawag ka na niya, pas mo sa kusog, ha? Ha? Utong na. Nag-iPhone. Sunting may sakit ha, para ma-reduce na to. Mas mga doon bawas mo. Asa din ka ba? Iya, tulis-tulis niya. Work ya? Iglesia na siya. Tigayo. Sus, manghinaw rin pag ganun kan. Oo, ang City yun. Hinaw, doon na. Tanang klase sa makina, unsa ba? Hugaw magamot. Hindi yun ang malikayan niya mong hina. Hinaw, doon na. Pag mag-alcohol pa. Sus, mamuhin ko yung alay ng labasan na ba? Ano, pwede mo kasi luton. Luton na lang. Balik na lang siya tagabulan. Hindi yung malikayan ng mga hina. Kasi mo, sino ba na ito sa mga ano? Itong pilot ka din. Sino ba na itong pilot? Pintura to ya ha? Pintura sa sulod. Ito, sino na? Pero meron akong pahilap, may kalintura sa Borsa eh. Ha? Isa niyo? Ano sa niyo? Nya.
YouTube mo, asa ba? Sabot tayo. Buhok Pilipinas yun na. Alin man ko. Buhok. I-comment sa taga Cebu. Taga Cebu ang ko sir. Kasi sa YouTube ba? Buhok yun na. Happy America. Buhok. Pero ng Amerika gani. Nagani pa kay Juan friend ko. Taga Las Vegas. Taga Las Vegas ako. Oh. Basta na yung cellphone. Makita. Yun na sa YouTube. Diana! Eh! Diana, takal ba nung Ano pa nung itong baga ba? Putok-putok din. Singtang yun na. Apa itu balai bang? Basta yan man. Okay, may pain na nga boss. Eric Hilot. Ha? Dre, hulog na ni. Taro to. Isang pila lang.
Tibes. Ang tanak. Sakpan rin ang tukuwangan ng tawana ba? Tauna naman na, karong rin na nasakpan ba? Iso kayo, no? Talaga na lagi pang patay niya. Karong wala siya nabuhang, kaya magtahan ko bilang itirahan. Sipiat lang. Ipiat ng karon. Nanapoy mga tao. Mga talinilakpan ng kauhan niya. Ano naman siya sa gawas, no? Pusagad siya niya, pag ibongbong ang pang-imbestigahan na. Sakpan rin. Gobernador lang. Ha? Gobernador ba siya? Congressman. Congressman. Bagay lang. Di ba ka may inom? Di ka may inom, boss? Inom kamay. Yung bagay. Okay. Kamay. Soft drinks nga royal. Pwede po na ka. Ah. Wala may royal dahil. Ano sa laki? Sprite. Pepsi. Sprite. Tambal sa kuwan. Anything. Tambal sa ubo. Hanggang sa ubo. Tambal sa ubo. Lagi. Tanduay, mag-tambal sa ubo. Sipo, makasabot mo sa itong lingwahe. Ang upan, dito kasabot mo, no? Looy mo gano? Bisaya, ano ito mo? Ang Tagaluson ba? Oh, Ilocano mo yun na kaya. Los, Tagalogin mo. Sir, mag-Tagalog. Ilocano noon, kasapot na nila. Ah, lisod na dito, Bisaya. Santi, Ilocano naman. Hindi, kabalad eh. Hindi mo ko Lucano. Sila kami si Ante na mga Lucano, sa Antipila, nakamanan sa Lucano. Ito pila. Pag umagtumatay dito to, matay. Lucano mo. Pag umanukuhan mo to, maligo to, no? Dagat ba to, sapa? Sindi ko ka, Ilocano ka. Ay, maligo ba? May gumaglugong ba, maligo. Maligo ba? Ano ba tama rin sa Lucano?
Wala na kung kita ito yung anak na ama. Ano niya? Balong na kung pero makita. Sila naman na doon, nabulid sa balong, lamang sa amin. Mga punya anak ko, sa Canada. Ay, nabisan tipila ro. Mura ng katong ikaluan mo. Ay. Buhay ka na daw. Seminaryo, nabulid yung anak Canada dito. Milyonaryo naman isa. Oh, kada kong sweldoan ng Canada. Walo pa bulan ng trabaho, milyonaryo na ka. Di pa sa mamilyon, hindi sa mamilyonaryo sa sweldo. Sa kanang business. Ano rin Ano niya? ito sweldo? Business sila ng Canada. Barley ba? Barley. Kanang mga kuhan, herbal. Herbal ba? Ah, bigla rin ang business ng bargain. Isa na sa karon sa mga millionaire sa Canada. Nahinom ko anak sa una. Gilukod mo ko. Lain, lasa? Lain kayo, lukod kayo. Yaman kong gikuan. Yaman kong gikuan. Hindi pwede na sa magkuhan sa kuha. Pwede ko mo ayo nga walay herbal. Pero kanang herbal, sige lang kag-inom, di pa ko ka maayo. Kadakan naman ka na. Mahal ba yung ilang Ah, bargain? mahala. Wala, isa kayo mong pa. Kaligo. Kapalit ko anak sa una. Meron ng kwartahan, Barley. Bukay kwarta, maglisog, may presta mo ulit. Ano siya, di ba ya, dili. Di daw maayo sa tanan sa kuhan, dili. Pwede sa kuhan at tanan ba. Salig lang. Ano ko herbal lang. Alam ko tanaw sa, di mo po nakita sa kuha. Di, nagkwanta ko ko. Ako na, sagit-sagit na ano sa tail ba? Ay, natubo. Wala yorek ni. May sugar ko. Hindi na, nasugod, sumugin ko. Nawat brinda ako sa satan. Ay, nasko daw. Barley. Si Juan, yan ang gikuan na po. Si Atma, may imit. Okay. Boss na dito, nakareceive na ng 200,000. Ay, kaya ibabaw eh. Ano man na siya? Networking man na. Pero pyramid ba? Itulak man ka sa ubos. So mo na, mangita dyan ka mga ubos yun, nasa ubos. Itulak man ka. Isa mo ito mamalit, anak na rin. Nakapalit, pero kausara, di na mo Hindi na mo ribansin. Lagi mo sa. Tungkol sa kamahal ba? Mga kaya. Paano maguta na dito? 500, buy one take one. 1,000, buy one take one. Balikan na bali 2,000 ang pa. Sabi na kung Australia ginabuhat ng barlo. Kaso yung ikan. Pag-drive yung pag-testimony mo, Siyempre bali, dagmo na yung ayos. Hindi mo sa Siyempre bali, dahil mo sa Ayaw mo ko na. Kung ka na lang yung naatay kwarta. Huwag kay budget na ba? Sus.
ana nga 17,000 plus ang winter lang mo. Mamembro. Oh, ano mo ka pero na nagkada mo ko mo diya. 17 pila to? 17,000. So kung ang bayad nila, Ayat ka, 17. sila may gal. So, para makakwarta ka, ibalik yan mo. Hmm. Karon di na mahalin. So, ikaw inom, Korot. pildi imong kuhan. Pero kung mahalin mo na tanan, finansado ka. Online lagi ako. Kapitalan nakuha ng buko. Sana nakuha na ko. Kapital. Wala na mobile. Hago ko kay suroy na ay. Ay naman ang may silsok. May nidamin ba? Mo na. Hindi nandito. Pero di naman ako nga maglisod man gud mo sa stock ni. Na pwede ra dahil sa barley, di na pwede iloton. No? Di na lang may pahilot, kaya pwede mo sa barley. Ano ba? Mo. So mag-conflict na ron. Di man nagkuha ng barley, di man nagkuha kumaon. Sa katuwa. Barley para naman sa mga kidney. O kanang High blood. grabe ko kayong kuhan, kanang naagit sa lalom. Mura na purpose ng herbal, high blood, kidney. Ilang bitakuha na wala mo. Pero ang problema, kay dili ra pod one time usod jud ka. So ma-maintain siya. Ilang ka sa karton, hindi man ka kalap. Kinanglan, maka mamalit ako kag isa ka karton. Isa ka karton, lima na sulod. Dili sulod. Lima. Lima tagi sa kalibong. Sila man karton. Kalibo, tagbukan mo rin sa kapan. Oh, Dili ka talag ang lima. Malit ako kayo sa karton. may Dos isa na. ka isa kahilot kay murag lami pang paminaw. Pahilot na nga, palit kag herbal sa butika nga Balik ka herbal nga pa capsule o vitamins. O lami na kaya. mga gabon, okay naman na. Oh, Herbal man na. Dahil nga glasa eh. Ano ko ka tabi? Hapa na lagi. Load kay gla, Busong kubig-kubig na kayo panganisura ni. load kay glasa bitaw, sa tilaw na ko na. Madugli man kayo nung lagi butangan na ng gatas. Sa gatas para mawala ang gatas. Kadagana na akong herbal na tilawan. Kaya, sabay na ito pa ni Sama, butas piso. Ano yung sa tubig na ni Sama? Load kay green kayo. Buka kayo nung buka na ang kwan man. Batilis, naling. Eh pag ikaw na lang maghimo, gabon nga kuan, ikaw na lang maglaga. pangan mo barley ang tatak. Parehar maglasa sa. Dagan kay gabon nga anang kuan, dahon, ikaw ilagaon nimo. Ikaw na lang inom, maora sa bago. Kung manool lagi, kasi pag nag-maintain mo na manool yun ako. Ano nool ay, dagang nool ako tre. Kaya puro nag-maintain. Napotoy, dili, barley na po yung lahi. Wala dyan po style ba? Ang manool mo yun na mo, kaya ang panuhot, dili mo na makaya. Wala mo nila sa herbal ng panuhot, pamaol. Tumaol, sakit kay lawas, kaya panutan. Asa na dyan, itumar rin mo taglibo. Ano mga herbal, pang sulod sa tiyan, naman lang, pang hinlo sa tinay, kidney. Kondisyon ka ba? Kanang, Hindi na, barato mahal din na dyan. 200 na kada inom. Daghan pa sa kompetensya gani. Ha? Daghan pa sa kompetensya na kuan. Partalihan no? Na serpentina. Kapsul. Kung mo ilang kog barley nga powder, mo palit ang og serpentina nga kapsul. Dili balik ang hawak boss. Wala mo. Na, undan mo ganisa, sinutuka mo ni. Sagdan lang ba? Sa bypass lang gina siya. Hindi maligo pag hapon.
stricto kung tagiyaan ang parkingan nimo. Asa? Di man ni sumpot ba? Ah. Di pa pahawa mi. Namin dito sa truck na dako. Hmm. Dito sa may truck na dako. Akan mo dito. Kapo. Diha sa ano sa kanan sumpot mi. Yan sa siya. Dili dada kay nalaw ban mo gawas ning kadako ang dalana. Pid-pid man yung tama. Wala may minananghid po dito. Gani. Gagkasala mo na. Dili man na ilang yuta. Dapat budget di patingan ako. Ito ang hindi parkingan. Wala Wala to. sa nakarong na. Wala na. Pero kanang iparkingan na ito primero. Di na ilahoy. Yung kasada mga. Mga sila gilang yuta na. Nasada wala. Ora silingan man jud mino. Pagto ko dito ko nagpaparoon sa likod sa sakyanan. Asa nga likod siya. Dito sa truck. Sa budget. Kung gitan po, kung dito likod sa truck. Highway naman kaya ito. Silingan man jud mi. Sulod man ko sa una pero dugay ka. Wala mo ko gipapahawa pero hawa na lang ko kay murag lain man jud. O sige ka kiro-kirogon ba. Dito ka na ano ba. Dili lang ko dapat hawa lang ko. Dili lang ko banto pasada. Sige lang. Lingin mo kalibutan. Dili ko sa kalsada. Wala na sa mga reklamo. Kalsada naman dyan. Hindi, dito naman na yung yuta. Sa government naman na. Ito, siyagit ko din nakita ba? Sige na diya. Manuhot na diya. Uga. Sumutok ka. Siyagit, ay ito. Kuyapan ka rin niya. Kaya, may ganahan siya. Oh, mura ganit. Lugma na po itong bumati sa batingas. Oh, sakit na ang gunitan. Sige na nga. Sakit ang gunitan ng batingas. Sige na. Ay, lang yung pagbasa ni Kuli. Kaong na tahanak. Sakit niya ako pa yung preslet. Lagi ikaw. Punta gamay. Jalan tu. Tengok lagi pasal kat takai tu. Boboy? Asas! Tengok pa data lagi. Terus dia oh. Nak kata banting nak. Wala caca. Itong wala to, no? Ato. Boy! Boy! Ada kanto ko to. Isa ka kanto, tulo ka, dimindik. Babae liya ang kanto. Nawala na ron. Layas na ron. Naibin ako sa buhay ang isang hawa. Barteran man mo sa barter. Dalawa nung taon na silang palasyo ng bayaran namin. Mahimo yung kanto ng dami. Mura po na yung kanto, puti kayo. Puti kira, Ito yung bayan ha. Gasam na eh. luna. Luna. Ay di, extension. Yung kantuan nga. Pagka kuha ng sabang meron niya. Di, dito sila na yung kantuhan sa kuan. Sa mati.
Ay, nidayo sila. Ito sa iyang igsoon, naglabay mo sa basura. Nidayo na Alas 8 sa gabi eh. Naibdan. Sus, karon pag naman, istrahanay may sa kanto. Ano naman eh? Nabi mo sa basura. Nabi mo basura gabi. Kaya ikaw sama, ay bunalag. Lapay palwag, bunalag sa palwag, balos. Awa na sa kagwanta sa lawas eh. Nanatugan mo kung balay sa ating hindi. Tapos di na ba ginatubuan ng mga nakos? Gusto tubuan ng bas uban no? Masiktak? Makuha ba no ba? Ha? Yung tuwa na, imo, admit yun na. Oh, admit ko na ilahan. Yan, mas lang ito oh. Kaya wala man na, no? At tayo nyo, wag lang ito. English ya, sana mo ito bilis sa'yo. Hindi lang ito nga na. Abot niya dali sa kuwang ano, Iglesia ni Jesus. Dili ito pampo. Gawas dito, boss. Naku ang pultahan. Hindi ka mabilis ng call mo. Nakuha na pagkwarta, man. Computer yan. Ito na po ka na. Nakuha na po, man. Eh, gisugot ang ya, dili di ay. Ah. Kasi kung ako dito sa pitaka. Wala